Good evening guys, ako si Clark David Cruzada. So sa gabing ito, ituturo ko naman sa inyo kung paano mag-solve using Gauss-Seidel method. So Gauss-Seidel method. So sa method na to, meron tayong tatlong equations. So x1, x2, x3 equals t. So sa Gauss-Seidel method, meron tayong tinatawag na diagonally dominant bago mo magamit tong Gauss-Seidel method. Paano ba 'yon? Diagonal dominant. So ito 'yan. Yung mga value nito, A, B, and C, kailangan mas malaki yung value nila kaysa dito sa pinag-plus na dalawang constant, so B plus C. So ito 'yon. Yung absolute value ng A kailangan greater than or equal sa B plus C. So vice versa, B, A plus C, tapos C, A plus B. So after natin ma-check na diagonally dominant, so check siya halimbawa. So next naman, magsasolve na tayo ng values ng x1, x2, and x3. So sa Gauss-Seidel method, meron tayong tatlong initial guesses. So which is x1 plus x2 and x3. So after natin makuha mali pala. So sa x1, pag nakuha niyo na yung value nito, yung value nitong x1, isa-substitute niyo naman siya dito sa value na to. Hindi yung nandito sa initial guesses. So yun, after mo ma-solve to, so makuha mo tong x2. Then ito naman value na x2, ito naman yung isa-substitute mo dito sa value sa value ng x3. So ito rin x1. So dito. So after naman ma-solve yan, so x3. So kukuhanin naman natin yung approximation error. So absolute value of present minus past over present times 100%. So para mas maintindihan pa natin, gawa tayo example. So yan. Example natin is first equation, 7x1 plus 3x sub 2 plus 3x sub 3 is equals to 10. So second, 2x sub 1 plus 8x sub 2 plus 5x sub 3 is equals to 11. Third equation is 4x1 plus 2x2 plus 9x sub 3 is equals to 12. So kanina habang hindi ko pa ginagawa yung video, chinek ko na siya na diagonally dominant ito. So tapos ito yung initial guesses niya, which is x1, so x2 and x3. Initial guesses. So dako na tayo sa pag-solve nitong x1, x2 and x3. Tsaka approximation error sa kada value ng x. So solve. So x1 is equals to 10 minus 10 minus b. So 3 times x2, so 1.25 plus x3 1.75 all over 7. So equal siya sa 1.1428. So next, x2. So 11 minus 2 times
value ng x1. Ito, 1.1428 plus 5 times value nito 1.75 all over 8. So equal siya sa 2.0402. So x3 is equals to 12 minus 4 times yung value nitong x1. So 1.1428 to 8 plus 9 times 2.0402 all over 9. So equal siya sa 2.8656. So yun, dako naman tayo sa approximation error ng kada pag-solve natin ng x1, x2, x3. So sa x1, lagyan natin ex1. So is equals to present 1.1428 minus 1.0 over 1.1428 times 100. So equal siya sa 12.4956%. So next, ex2 is equals to 2.0402 minus 1.25 over 2.0402 times 100 is equal siya sa 38.7314%. So last, ex3 is equals to absolute value ng 2.8656 minus 1.75 all over 2.8656 times 100. So equal siya sa 38.9307%. So yun, ito yung first iteration natin. Dako naman tayo sa second iteration. So yun, dako tayo sa second iteration. So ito na ngayon yung mga bago nating initial guesses. So 1.1428, 2.0402, tsaka 2.8656. So ito yung bago, x1, x2, and x3. So solve ulit tayo. So x1 is equals to 10 minus 3 times 1.1428 plus 1 plus ito 2.8656 all over 7. So magiging equal siya sa 1.3481. So yun. So next, value na x2 is equals to 11 minus 2 times 1.3481 plus 5 times 2.8656 all over
So, equal siya sa... So, yung answer niya is 2.8289. So, value ng x3 is equals to 12 minus 2 times value ng x1. So, 4 pala to, sorry. 4 times 1.3481 plus 9 times 2.8289 all over 9. So, iko siya. So, kalkin natin. 12 minus 4 times 1.3481 plus 9 times 2.8289 over 9. So, equal siya sa 3.5630. So, after natin makuha nito, get the approximation value. So, EX1. So, equals to absolute value of 1.3481 minus 1.1428 all over 1.3481 times 100 equals sa absolute value 1.3481 minus 1.1428 all over 1.13481 times 100. So, ang answer natin ay 18.0911. So, next, EX2. 2.8289 minus 2.0402 all over 2.8289 times 100. So, equal siya sa absolute value. So, 2.8289 minus 2.0402 over 2.8289 times 100. So, ang answer natin ay 27.88. So, last, EX3 is to present value 3.5630 minus 2.8656 all over 3.5630 times 100 equals, so balik ulit tayo, 3.5630 minus 2.8656 over 3.5630 equals times 100. So lastly is 19.5733. So ito na yung pinaka